Dagupan City isinailalim po sa state of calamity dahil sa matinding pinsala ng Super Typhoon Uwan. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Idineklara kahapon na 10 ng Nobyembre ang state of calamity sa buong lungsod ng Dagupan matapos ang matinding pinsalang idinulot ni Super Typhoon Uwan at ang patuloy na banta nito sa kaligtasan ng mga residente. Ayon sa pamahalaang lungsod, prioridad sa kasalukuyan ng kaligtasan ng bawat pamilya, agarang rescue operations at mabilis sa pamamahagi ng tulong sa mga naapektuhang barangay. Katuwang ng mga lokal na tanggapan ang mga volunteer groups at national agencies upang mapabilis ang pagtugon at pagsasaay sa mga pangunahing serbisyo gaya ng kuryente, tubig at komunikasyon. Patuloy din ang koordinasyon ng mga otoridad para sa pagpapanumbalik ng kaayusan at pagbangon ng mga komunidad matapos ang matinding pagbaha at pinsala sa kabuhayan. Sa gitna ng krisis, napakita naman ng mga Dagupenyo ang kanilang katatagan, malasakit at pagkakaisa upang mapagtagumpayan ang mga hamon at muling makabangon ng lungsod mula sa epekto ng bagyo. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.